ang tagapaghatid ng informasyon niya. Uh, may nag-request sa akin na gumawa raw ako ng blog regarding sa how I expedite my uh, case in NBC stage. So, dito sa nakikita niyo sa screen, yung asawa ko yung nag-request ng expedite. Bali, sinabihan ko lang siya kung ano yung oh, pinakabadi, kung ano yung lahat ng ilalagay doon sa letter. So, may tumulong din sa akin dito sa group chat din siya. So, lahat ng mga nagawa namin is base sa, kan, uh, sa mga advice nila. So, pinalaw namin yun. Eh, wala naman ano, na, naging okay naman, smooth naman lahat. So, here, first, go to your email and then create a new email and then sa subject nyo will be request for NBC Expedite MNL Like, for example, 1111, and then, yung sa mismong body na, una, ilalagay nyo muna yung receipt number, and then, MNL 1111, yung receipt number nyo yun. And then, petitioner's name, like, for, like for example... Juan de La Cruz, and then yung U.S. address niya, blah, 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 USA, and then citizenship, American, and then date of birth, like for example, May 20, 222, and then email address will be like One de Cruz at gmail.com, and mobile number niya, of course, tapos yung beneficiary's name, like for example, Mane, full name, of course, and then date of birth, And then country of birth, which is Philippines. Foreign address, yon kung saan, kung saan kayo nakatira. Tapos mobile number nyo. At kung mayroon kayong telephone, na rin. Tapos, to whom it may concern, Hello, I am Juan la Cruz, formally requesting that my wife's cause be expedited. Case? Cause? <laughs> Olet. To whom it may concern, Hello, I am Juan de la Cruz, formally requesting that my wife's or husband's case be expedited her name or his name is the name of the beneficiary and then yung close uh, birthday niya close parenthesis and then period and then the reason is i am currently blah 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 yung reason yo, let's say for example wedding anniversary birthday whatsoever and need my wife to help me with work and day-to-day -day living and then it it is also very difficult being so far away from her i know that our nvi expedite of our case our case number is mnl 1111 i have attached evidence and then that's it period and then thank you very much for your help and assistance and then sincerely which is your petitioner's names Yun sababa Tapos sa baba, meron kayo nagigitang crown. Yun yung uh, proof niya na uh, inattach niya yung letter niya from, from his doctor. Tapos yung iba naman, kahit nawala na silang evidence noon, meron na kaming mga kasama na hindi na sila nag-attach. Pero okay lang din naman, approve pa rin naman sila. Ang um, na dyan sa request. Kasi wala pa akong narinig na, na hindi na-approve dito sa NVC stage. Do sa USCIS, 1% lang ata. Ang hirap ito magpa-expedite So, yon tapos na tayo. Sunod tayo dun sa, after nyo na-complete na, na tong body, you will send it to nbcexpedite at state.gov. nbcexpedite at state.gov. Yun yung email address ng NBC, okay? So, next, kapag na-receive na ng NBC, ang inyong email, ito yung matatanggap nyo. First, e uh, first email na marireceive nyo from them. Like this. Dear Sir Madam, we are reviewing your request for expedited processing of this immigrant visa petition. We will notify you with the results when the review is complete. Please note that the only the U.S. Embassy or Consulate has the ability to approve or deny expedite request. Okay, ito na yung second email na matatanggap nyo sa NVC. Ayan, tapos dito, may nakalagay sa bandang baba. Sabi niya, the expedite request is approved. So, meaning, approved kami sa expedite. Meron lang akong isisingit dito na na-DQ kami or na documentarily qualified kami before kami ma-approve ma sa expedite namin. So pwede rin naman pwede nyo rin naman gawin 'yon. Pero meron din naman na nagpa-expedite pero hindi pa sila na DQ. Yung sa amin kasi na-upload namin sa SIAC lahat ng ng documents namin and then na-approve kami and then na-expedite. So merong case na hindi ganto pero meron din na pares kami ganun. So okay lang 'yon kahit na uh, na kayo and then gusto niya magpa-expedite. And then, after nito, pwede na kayo no na i-check yung uh, sa SIAC tracker, parang gano'n. Kapag nakita nyo na in-transit or case ready, nung kami, nagpa-medical kami nung nakita namin na uh, in-transit, in-transit nung nagpa-set kami ng schedule sa medical. And then, nung papunta na kami ng Manila para sa medical, mas maaga dun sa kinuha namin yung schedule kami nagpa- pa-medical actually, July 14, then nagpa-medical mo ng July 2. Basta dala-dala mo lang yung form na galing sa online, pinrent mo. Yun na yun, uh, time na nakita namin na case ready na kami. So, okay naman, nagpa-medical nagpa na kami, natapos na lahat. After ng medical, yun naman yung next step na ginawa namin is nag-email naman kami sa embassy. Yun naman yung parang expedite din or requesting naman ng interview letter nyo. Magkikita nyo yun sa, uh, sa mga vlog ko na iba. Vlogs ko. Basta mag-check nyo lang sa mga videos. Magkikita nyo lahat. So, yun lang yung may uh, share ko sa inyo. Nakalimutan ko yung pangalan ni ate. Yung nag-request. I will a shout out ko na lang siya. Para naman ma ano, siya. ganyan lang siya ka-easy guys kaya huwag kayong magalala feeling ko naman ma-approve ma yung expedite nyo kasi parang wala naman na di-disapprove or denied dun sa uh, letter na kung gusto nyo pa-expedite yung papers nyo I think eto yun nasan si ate ganda nakalimutan ko hey people <laughs> ay hey lady ito siya, si Teresita Robinson. Tapos meron pa nag-comment sa akin si Marie Maglanke and then si May Pen. yon. Yan yun yung mga na nanonood ng vlog ko about sa visa. Okay, sana may natulong ako. Uh, ayan, kung may mga as uh, kulang, ay may mga comment pa kayo or suggestions, just comment down below. And then,